few moments later. So what is up mga ka-good vibes? So ngayong araw is andito ulit tayo sa may San Carlos City, Pangasinan, dito sa ating hometown. At isa sa pinaka-inaabangang event dito sa San Carlos is ang Bambuhan Valley 2026. Tara, samahan nyo ako makasaya. Let's go! At andito tayo sa may stage ng Bambuhan Valley 2026. At sinaman natin ang tech at band ng Dionella. So sound check sila. Ayan. So kasama rin natin dito sila Sir Juliano. Si Sir. Let's go.
Hindi ko kayo nakabutan kanina. Kasi ayun.
So yun guys, at papunta na kami ng holding area kasi pusunod ng Elmano. So kasama na natin ang kapulisan ng San Carlos. So nasa likod natin ang Elmano. Oh, go. Ayun ang pinakamamalaking mayor ng San Carlos City, Pangasinan. Walang iba si Honorable Mayor Ayer Rosalio. Nagpipiyesa sa Carlos City. Nag-araw po sa ng mga taga-followers na ating kaibigan dito. Kuya Den Vlogster. Sa Bertan Vlog. Sige, Mayor. So tapos na nag-perform si Ma'am Angela Card. Sunod na po ang Elmano. Yun. Shoutout po sir. Sir, pwede pa shoutout po. Ay, ano mga? Kuya Den Vlogs. Ako pa yung nagkukumenta. Kuya Den Vlogs. Hello, Kuya Den Vlogs! Vlog! What's up? Nahanap mo na ba yung tahanan Tahanan mo? mo? Wala pa eh. Wala pa! Ubo pa lang sir. Under construction po. Sige sir. Our next performer, duo, tandem sa paghahatid ng roller coaster emotions sa kantahan, a Filipino songwriter and a singer. Over a 1 million views on which 1075 kasama ang mga awiting pinamagandang tahanan. Dahil ito ay napapakinggan during my wedding hosting partner.
Suelo, palakpakan natin si Mayor! At siyempre ang ating Vice Mayor. Palakpakan natin si Vice! At siyempre ang ating mga City Councilors at siyempre kayong lahat na nandito ngayon sa Bamboo Festival 2026. At siyempre sa E&E Productions na sa atin kay Boss Charles. Maraming salamat. At gusto lang din namin gawin E&E, let's go. guys na
Well, kumatawa na isang song na alam ng lahat ng mga promise! Everyone say, ge, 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 ge.
No wait. All for now.